Game 1, 2, 3. Hi guys, I'm Aki and welcome to my channel. So, in this video, makakasama ko ngayon ang aking mama. Hi, I'm Nancy. Let's get started. Wala pa! Wala pa! Hi guys, I'm Aki and welcome to my channel. So, in this video, makakasama ko ngayon ang aking mama. Hi, I'm Nancy. Since kakatapos lang ng Mother's Day, naisipan ko na bibigyan ko ng makeover si mama since hindi ko pa yun nagagawa. And though paalayos naman si mama kapag may occasions or pag may pupuntahan, sa kanya ko din naman yung pagiging palaayos ko ngayon. And huwag nyo na lang alalahanin yung mga background noises tsaka yung tunog ng electric fan sa likod kasi sobrang init ngayon. And without further ado, Let's get started. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up. ayun, so habang mini-makeupan ko si mama, nag-prepare ako ng mga questions na sasagutin niya habang inaayusan ko siya. So, mag-start na tayo. Ayan, lagyan ko muna ng primer si mama. For the foundation, gagamitin ko lang din tong Wet n Wild Photo Focus Foundation since medyo magkalapit naman kami ng shade ni mama. And for the first question, who was the first person you told that you were pregnant with me? Sino yung unang taong sinabihan mo na pinagbubuntis mo ako? Siyempre si Tata. Tata mo. Ayan. So, maglalagay lang ako dito ng foundation sa kamay ko. So, i-blend natin yung foundation. Second question, kung lalaki ako, anong papangalan mo sa akin? Ang unang naisip ko noon kasi yung sa Bible. Matthew. Ayan, tapos na tayo maglagay ng foundation. So, ang next natin ilalagay ay itong LA Girl Pro Conceal in the shade Light Ivory. So, ang next na question, mama, ano yung madalas mong binabasa na libro sa akin nung bata pa ako? Kung may libro ka man na binabasa or... yung nursery rhyme lagi ang hinain ko na libro. Sinasaulo. Nilagyan mo din ba ng Kasi may nakita kong dati. Yung naggugupit sila ng maliit dun sa diary or sa magazine. Tapos sinusunog nila. Pero konti lang naman yun. Tapos, hinahalo nila dun sa Pagkain. sa pagkain ng baby. Totoo ba yun? Ginawa mo ba yun sa akin, mama? Hindi ko ginawa, kundi ang ginawa ko naman sa'yo, pinakain kita ng alphabet soup. Yung nabibiling gano'n ng araw. So, nakapaglagay na tayo ng concealer. Isa-set ko naman siya gamit yung loose powder. Ang next na question, mama. Pasaway ba ako ng bata pa ako? Hindi, mabait ka nga, maliit ka eh. Oo, totoo. Diba? Hindi kasi ako palalabas ng bata pa ako. Hindi siya iyakin. Hindi ako iyakan ng bata pa ako. For the eyebrows, gagamitin ko tong Glimmer Sticks Brow Definer from Avon in the shade Dark Brown. Kay mama to actually. So, gagamitin natin siya. Ang next na question, mama, saan mo daw ako pinag-ihip? Sa image ng Santo Niño. Bakit? Kasi lagi ko nakikita yun, yung nakadikit sa wall. Doon ko siya pinagliing.
O, diba? Sa Santa ako pinagsihe. Kaya mabait ako. Diba mama, mabait naman ako yun. Mabait ka naman talaga na maliit pa. Eh ngayon. Tingnan nga doon mama. Ha? Ha? Conflict? On stick. Ayan, after ng kilay, lalagyan na natin ng eyeshadow si Mama. So, I'm using the We Carrier Favors 18 Shades Full Function Palette from Focallure. For the transition color, gagamitin ko lang tong Copper Rose, itong brown shade dito sa baba. Ang next question ay, ano daw yung naging almost name ko? Yung muntik mo nang ipangalan sa akin. Bukod sa pangalan ko ngayon. Yung tunay mong pangalan, yung talaga binigay ko sa'yo. Kaya lang, dapat ang tunay mong pangalan ay Mary Joy, hindi Marie Joy. Yes. Kasi yung first name ko is Mary Joy. Sa mga hindi nakakaalam, Mary Joy talaga siya. Mary Joy, kasi letter I yung nasa Mary instead na Y. Na mali ng lagay din sa birth certificate ko. Wow, mukhang maganda nga, Bibi. Hulopong. So, ang next na shade na ilalagay ko is itong terracotta. Itong red shade naman sa baba. At ilalagay ko siya sa crease area ni Mama tsaka sa outer V. Ang next question naman, saan mo daw nakuha yung second name ko, yung Aki? Nakuha ko siya sa dati kong alaga. Dati sa Singapore. Yes, naging OFW kasi si Mama. Nagtrabaho siya sa Singapore. Yan. Tapos meron siya naging alaga na yun ang pangalan, Aki. Kaya binigay niya din sa akin. Diba? Uncommon sa mga dati, uncommon sa mga babae na magkaroon ng Aki na pangalan. No? Kasi kadalasan sa mga lalaki ko lang siya naririnig. Pero yun. Blend lang natin yung edges gamit tong blending brush. Yan! Hoy! Hoy! Para naman sa gitna ng eyelids ni Mama, ilalagay ko tong shimmer shade na rose gold. Yan. Gagamitin ko lang yung aking finger sa pag-apply kasi mas madali siyang i-apply gamit yung daliri. Tapos na tayo sa eyeshadow. So, ang next natin na gagawin ay i-curl lang natin yung lashes ni Mama. May ito naman. So,
ang gagamitin ko palang mascara is from O2O. Yung gold mascara nila. So, tapos na tayo sa eyeshadow, guys. Tsaka sa mascara. So, ang next kong gagawin ay i-contour ko na si Mama. Gamit tong Bronze Eye and Cheek Collection from SFR Color. So, alam nyo ba guys, sa ultrasound ni Mama dati, lalaki talaga yung nakitang gender sa akin. So, hindi talaga nila ina-expect na babae ako nung ipapanganak. Kwento mo nga Mama yung nangyari sa ospital nung pinanganak ako. Hindi kasi nung unang ultrasound, ang ano ng doktor, lalaki. Ang gender mo sana lalaki. Kaya lang sabi niya, hindi pa po ako sure, sabi nung doktor sa akin, dahil maaaring nakatuwad ka, baka pusod ang nakita nila dun sa ultrasound. Kaya pinababalik ako para ultrasound ulit. Pero hindi na ako nakabalik hanggang sa mga anak na ako. Yun, pinanganak kita. Ang unang nakalang na babae si tata mo. Baby girl. Kaya natuwa ako nung malaman kong baby girl. Eh yung yung muntik nang magkapalit ng baby. Doon sa labas, sa may recovery, bibigay na yung baby. Tapos yung binibigay sa akin ng nurse, baby boy, mabuti nilang, ay yung franela na nilagyan ko ng pangalan na yung blanket na ginamit sa'yo. Pero kulay blue, parehong blue. The expected ko nga, lalaki ka. Mabuti nilang may pangalan na baby Parome. Sinulatan ko talaga yung gilid ng blanket. Sabi ko, hindi ko anak yan. Ang anak ko babae. Ang binibigay sa akin, baby boy. Yung nagkataon, nagkapalit. O, diba? Hindi sana ako. Hindi sana siya baby ko. For the blush naman, gagamitin ko lang din tong NYX Butt Naked Turn the Other Cheek palette. So, ang gagamitin ko lang na pang blush kay Mama is itong shade na to. Ang gagamitin naman natin na pang-highlight is itong shade na to. So, ang last na question, Mama. 10 years from now, ano yung gusto mong mangyari para sa akin? Maging successful. Tapos, syempre, yan ang pangarap ng magulang. Tama. So, last but not the least, para naman sa lips ni Mama, gagamitin ko tong True Color Perfectly Matte Lipstick from Avon in the shade Wild Cherries. Wow! Ayan guys, so ito na yung final look na nagawa ko kay Mama. Ayan. So, that is it for this video, guys. I hope that you like it. So, if you do, please give it a thumbs up and comment down below kung ano yung pwede nyo pang i-suggest for the future contents. And please subscribe also to my channel. Yeah. Bye, guys! You've been spending